Hi! Welcome to my channel. So for today, magluluto po tayo ng pinangat na tilapia sa sampalok. So ito po yung mga regular na niluluto noon ng akin lola. And hate na hate ko when I was still a kid. And now na-realize ko na ito pala yung mga pagkain na masustansya. So iluluto ko po ngayon para ma-share ko sa inyo at magawa nyo rin. Lalo na pag wala kayo masyadong oras, napakadali. So ito po kailangan natin ng tilapia. 4 na piraso, marinis na po yan. And then, kailangan din po natin ng tubig, patis, kung ayaw nyo po ng patis, pwede naman na salt. So, you can choose. And then, meron po tayong kamatis, siling pangsigang, yung kulay green, at ang ating bida for today, ang ating fresh sampalok. Diba? Ayan po ang natural. And then meron tayong onions and some ginger. So yan lang po yung kailangan natin paara sa ating ulam for today. So meron po tayong isang pan dito. So ilagay na po natin yung tubig. Nasa inyo po kung gaano karami. But I'm using 2 to 3 cups of water. And then hinugasan ko po yung mga sampalok at ilagay po natin dito. Pakuluan po natin dito hanggang lumambot. And then I will show you the next process. Ayan, pag malambot na po siya katulad nito, ito po yung ginagawa ng lola ko noon. Alisin po natin siya sa tubig. Ayan, alisin po natin lahat. Yung iba po, pinagkasama-sama na nila dyan. Niluluto nila sa isang pot, sama-sama and that's it. Okay naman po yun, but I think mas okay po to kasi malalabas talaga yung asim ng ating sampalok. In the same time, hindi na messy pag kakain ka. Hindi mo na kailangan alisin yung mga sampalok na to. So ayan po, minash ko na po yung mga sampalok. Malambot na po yan kasi pinakulo natin. So ayan, minamash ko po siya dito kasama nung sabaw, yung pinagkuluan. Para lang lumabas po yung kanyang asim, yung natural na asim niya. So ilagay na lang po natin siya dito sa isang pan, yan. Or pot, kasya naman po siya dyan. So nilagay ko po yung sabaw, and then dyan ko na lang po siya binabad para lumabas po dyan yung kanyang asim. Diba, yung katas po nung sampalok. So ayan. So, wait lang po natin lumabas lahat ng asim ng sampalok. And then, pwede na po natin itapon yung buto-buto and yung balat ng sampalok. Parang di na po siya messy pag kakainin pa. Hindi mo na siya kailangan alisin. But ako po, nag-iwan po ko ng mga 3 piraso na pinalambot na sampalok para mailagay po natin sa what do you call this one? Plating. Kasi pwede rin po yung gawin yung sausawan. Diba? Lagyan ng patis or toyo. So maglalagay po ko ng 3 piraso mamaya. So ayan po, okay na po yan. So sindihan ko na po yung apoy. So ayan na po, nandyan na po yung asim niya. Yung natural na asim niya. Lagay po natin yung onions sa pot. Ginger, pantanggal lang ng lansa. And then lagyan natin ng kamatis. I will be using patis. So, maglalagay po ko ng patis. By the way, the complete measurement and ingredients nasa description box below. Kindly check na lang po. So, ayan. Lagay po ko ng patis. And then, lagay po natin yung ating mga tilapia. So, huwag nyo po siyang ibagsak dahil medyo mainit po yung ating sabaw at baka po tumalsik sa inyo. Ha? And then, lagyan natin ng, ayan, green na sili, pampabango. Ayan. So ayan po, pakuluan po natin. Mahina lang po yung apoy ko dito para po hindi siya masira yung isda. Iba po kasi nadideform yung isda pag nabibigla. So ito, after mga 5 to 8 minutes na mahina yung apoy, luto na po siya. Ayan. Pero nakikita naman yung isda, hindi po siya sira kasi mahina lang po yung apoy. So para talihin po natin katamtaman yung apoy, and this is how it look like after. So I hope you will give it a try at home. Napakasarap! Goodbye!